God, oh my God, oh my God. Nakawak din siya. Okay. Good morning, guys. It's 10 o'clock na. And tinry ko talaga matulog ulit. Pero ko rin, pinagsisihan ang pagtulog ko ng 2 o'clock. 2 o'clock na ako nakatulog kagabi kasi kaya si Daddy Phil manood ng stand-up ni Kevin Hart. Although, siya naman natulog ng mas... Hindi ko alam, kaya pala hindi na siya tumatawa. Tulog na palang lolo ko. Ganon. Kaya ako nahirapan ako matulog kasi nagtitinawa kami, di ba? So, ending ito. Parang talagang, alam mo yun, parang lutang na lutang yung utak mo. Lutang na lutang ka. Kasi 5 oras na tulog ko. Sobrang inaantok ako. Nagising ako ng 7 o'clock. Gising na si Lily, hindi ko pinansin. Tumagilid ako. Kasi nakahiga lang naman siya sa tabi ko. And then, around 7:30, pagigising ko, I thought, I really need to take her to school. So, bumangon kami, piniliguan ko siya lahat, pinasakaso ko na siya. And then I took her to school and inisip ko, okay, matutulog ako ng 1 hour na extra, okay na ako. Nakahiga ako doon for 2 hours. Yeah, 2 hours, saktong 2 hours. Wala talaga nangyayari, hindi talaga ako makatulog. So, ayan, magluluto na lang tayo. Maglalaga ako today ng baboy. Ayan. Kasi tagal-tagal ko nang hindi nakakain ng may sabaw. Ask her what happened. What happened is it's the ball. I don't know. Wow, daddy jacket. Lily jacket. Daddy jacket. Lily jacket. Daddy jacket. Lily jacket. Daddy jacket. Lily jacket. Wow, that's nice. People. Okay, daddy has to go work, okay? To earn monies, okay? Okay. Alright, daddy call you. That's a choo-choo bag. Daddy choo-choo back, yeah. Daddy choo-choo back after when snow finish, okay? Okay. That's a Okay. choo-choo bag. So, bye-bye, Lily. Bye-bye, see you later, guys. See you later. Bye-bye. May blow a kiss? Yeah. Guys, ang sarap na nilaga ako. Kaloka. Okay, you guys have no idea how big deal this is for me. Kasi, since, naging independent ako, you know, na nag-apartment ako and all that stuff, tinatry ko talagang magluto ng nilaga. And laging napapahiya ako kasi I remember isa sa mga apartments na natirahan ko dati, yung kapitbahay namin, super ka-close ko siya. And then, nung nalaman yan, nagluto ko ng nilaga, pengen naman, ganyan-ganyan. So, ako naman, nahihiya na ako na tanggihan siya. So, binigay ko sa kanya. And then, guys, yung mukha niya talaga parang hindi mo maintindihan. So, lang ako sa kanya na nag-inform na hindi ako marunong magluto ng nilaga. Tinry ko lang today. At sabi niya talaga sa akin, kaya pala lasang nawasa. Yun talaga sabi niya. Parang lasang tubig lang daw talaga yung sabaw ko. So, ito, big deal sa akin to. Although, may tulong siya ng beef broth. So, salamat beef broth. So, alam na natin, kapag nag-grocery, bibili na talaga ako nila sa Landers. Sa Landers ko nabili yung beef broth na yan. Promise, guys. Masarap talaga siya, promise. Okay.
Guys, minindol. Ano? Oh my God. Moment ng buhay ko tuwing kompleto ang pamilya ko. Ala. Ito is even the best. Ate. Dito ka lang, dito ka. Ang Oh my God. sarap. Jollibee chicken. Oh my God. Wait lang. Lady. Yung alin? Earphone pa inalala mo? Namilindol na? Nakawak ko sa... Yeah, Lily doesn't even have pants. Huh? Okay. Daming tao. Labasan silang lahat. Grabe yung experience na yun, guys. Kapag once na ano na pala talaga yung may ganyan ng ano, magpapanik ka na, ang dami mong malilimutan. Binalikan talaga namin si Vincent. Kasi Diyos ko Lord, imagine mo. Ang daming tao to sa... Oo, kasi yun lang yung ano eh. Walang babagsakan ng building eh. Hala, grabe, daming tao. So, sabi ko sa'yo eh. Sabi pa ni Sassy, wala naman lindol. Sabi ko, meron. Kaya nilabas ko yung camera kasi baka mamaya mata ko lang. Eh, nakita nyo naman, di ba, na yung talagang yung pinto, ano siya, sumasayaw. Pati yung electric pa namin sumasayaw. Nalimutan na nga namin si Vincent. Kaya binalikan pa namin. At si Lily, walang pantalon talaga kanina. Walang ano. Eh, buti ka mo, meron din kaming mga ano. Kaya importante talaga may emergency bag, no? Oh, ayun oh, para ano. Para hindi na mag-ready. Andiyan na yung mga, ano, may damit si Lily, may dede, especially pag may bata, importante yun. At saka, yun yung sabi pa ni Sassy sa akin, paano yung mga gamit mo? Diba? Sabi ko, hindi man importante yung gamit na yan. Material lang yan. Importante, andyan si Lily, andyan si Vincent, andyan ka, andyan ako. Makalabas tayo. You okay, Baba? You okay? Daming tao. Naglabasan talaga silang lahat. Grabe. Ha? Dito kami guys kasi open space siya. Open space. You want to what? It's okay. No. You wanna play with Vincent? No? Where are you going? Come here. Oh, see? Nagka-aftershock na ba? Wala pa ba? Wala pa. Guys, gabi na nagka-dibang usapan kami dahil nagkaiyakan pa. Pero, ayan, di ko tuloy na-chika yung buhok ko. Nagkulot-kulutan ako today. As in, talagang extremely kulot. Parang, fuck. Ganun. sa public place pa naman ako. Ayan. And also, dapat, ko ngayon, may bibilin ako sa Landers kasi sahod. So, meron talaga kayong gustong, tinitingnan ko na talaga siya, nakaraan pa. Hindi ko lang muna siya binibili kasi nga kailangan niya talagang afford na. And, ayun, dito rin ako nakapunta. Try ko kaya pumunta, no? Kasi takot pa ako bumalik sa taas eh. Pero, ayun. Bili muna tayo. Gusto mo ba milk tea? Gusto mo ng milk tea? Milk tea muna tayo. Hi! Sorry. Uy, safe na ba? Okay na? Pwede na umakyat? Pwede na. Thank you. Ay! Alam mo na, per-exit lang ito. Per-exit na ako. Batang ito, na pan girl.
Ang tapos niya. Sino nakita mo? Si ano, kan? Si Kylie at saka si Yung boyfriend niya. Jake Cuenca. Hindi niya alam kapitbahay namin. Ang cute ang buhok mo. Ang cute, diba? Di ba nagpaganyan ka Hindi ko dati? man lang na-appreciate tuloy yung buhok ko today dahil sa lindol na yan. Pagkatas niya magkulot. Pagkatapos ko talaga magpulot, guys. As in talagang ano na, lumindol. Hindi pa ako nakasuot ng pantalon, nakapanty lang kaya ako. Hi guys, ito na kami sa taas. Grabe na pa, nagkaanohan pa kami. Nagkaiyakan pa kami Daddy Phil, nagtalo pa kami kasi nagpapanik ako ng gusto. Kasi nga parang, alam mo yun, mahirap kasi dahil yung condo na tinitirahan namin is mataas. And dito, isa kami sa mga floors na nasa tuktok. And yung taas niya, of course, kailangan i-take mo yung stairs like the way we did. And then bitbit ko si Lily and then we have to, you know, and parang feeling ko lahat ng responsibilities na sa akin na ako lang. Dahil yung kapatid ko bata pa yan siya, 13 years old. I have Lily, who is a toddler. We have Vincent. So, sobrang yung pressure sa akin, sobra-sobra. And then, meron pang malaki pa yung possibility na magkaroon ng aftershock since malakas yung lindol. And hindi siya talaga, tinignan ko yung video kanina nung nag-vlog ako, na medyo nag-shake siya. Malakas siya, guys, pero yung na-capture sa video, hindi siya masyadong malakas. Especially nung bandang pahuli na, as in, pag gano'n na talaga siya, hindi mo siya makikita kasi wala naman masyadong nakasabit yung sa room namin. Pero, grabe talaga. And mag-blank ko na yung utak mo eh. So, yung takot na baka mamaya maulit-ulit, responsibility nasa akin, na ako lang, wala dito yung asawa ko and that. And then, siya is more of like, dahil nga yung trabaho niya is a safety, more on if you'll be fine, you'll be safe, you know, as long as, you know, the building said it's safe to go back, you can go back. Again, pero ako parang more on, takot na ako bumalik kasi mataas yung floor namin, mahigit, almost 30th floor na. So, imagine mo yun, ihahagdan mo siya, and then yung lindol last, I think parang mga 1 minute siya, tuloy-tuloy na nag-shake. And before pa namin ma-turn on yung camera, medyo nag-shake siya ganun. But experience na ako ng lindol dito before, kaya lang wala pa si Lily noon. And nag-shake siya ng ganyan, hindi siya ganun katindi. And nag-stay lang talaga ako dito sa unit namin. Doon pa yan sa baba pa kami. Ano lang yung 10th floor lang kami noon so mas malapit nga siya eh. 10th floor lang kami noon. So, ano pa ako, chill lang. So, parang kaya nag-freeze, parang kanina ang ginawa ko lang is, hihinturin to, niyakap ko lang si Lily, and then yung kong gano'n na iniisip ko, hihinturin to. Malirik ko rin pala na dapat pala bumaba kami agad. But buti nga dito yung kapatid ko, na-remind niya ako na, ate, bumaba na kaya tayo. Kasi niisip ko na kung ano yung mangyayari. You know, paano kami bababa, mataas nga yung unit namin. So, ang last option lang sana namin is huminto siya. Ayun. Kaya yung takot ko talaga andun pa. Kasi yung ni Daddy Phil na, you'll be fine, safe. So, isip ko, pag may nangyari sa amin, mag-ina, ganyan na. Although, okay na rin naman kami kasi naintindihan niya rin naman daw na nagpapanik ako. And, hindi niya man lang ako tinanong na kung ano ba yung plano ko, kung how I feel about it, ganyan. Wala. Lang talaga, parang, I don't like being told na ganito yung gawin mo, ganyan gawin mo. Gusto ko yung, alamin mo muna first kung ano yung plano kong gawin, ano yung nafe-feel kong gawin, kung ready na ba akong bumalik, parang ganun. But everything's alright, nakabalik na kami. Nag-iinit na lang ako ng food, we're gonna have dinner, and then, ayun, dito lang ako naka-edit ng video, guys. Plano ko sana mag-edit ng video after ko magkulot-kulot, kasi nagba-vlog din ako today, kaya lang din ako naka-edit. Anyway, should we close the vlog? We're gonna close the vlog na kasi marami pa akong gagawin. Marami pa akong lilinisin, guys. Hindi kami nakapaglinis today. Kalat. So, yeah. Thank you guys for watching. I hope you enjoy. I don't know if I should say I hope you enjoyed today's video. Ayun, stay safe. Ayun, gano'n na lang. Thank you guys for watching. I hope you stay safe. Ayun, maging alert na tayong lahat. Mag-pack na ako ng parang in case of emergency bag. And I hope you do that too. And I will see you guys on the next video. Stay safe. God bless. Right? It's right. Bye-bye.